Hello guys. Bago po tayo mag-start sa ating puto cheese, double check lamang po natin ang ingredients na gagamitin. Dito po ipapakita ko sa inyo kung papaano po active si baking powder. Sa isang lagyanan, maglalagay po tayo ng mainit na tubig. Then, maglagay po tayo ng 1 teaspoon baking powder. Kung hindi nyo po napapansin ay bumubula po siya. Ibig sabihin, active pa po ang ating baking powder. Kapag ito ay hindi na bumula, ibig sabihin hindi na po siya active. Sana po ay nakatulong sa inyo. Hello guys, ipapakita ko sa inyo paano po ako mag-slice ng aking cheese. Gagamit po ako ng sinulid. Malinis na po siya. Ganun din po ang, ati, ang aking kamay. Ganito lamang po ako mag-slice ng cheese. Ganyan lamang po. Nasa sa inyo na po yun kung gano'n po kakapal ang inyong cheese na gagawin. sinulit po ang aking ginamit dito dahil sa kutsilyo po ay dumidikit po siya. Ganyan lamang po. Then, next na po tayo sa ating lettering kung paano po ako gumamit ng puto cheese with greetings po. Yan guys, magle-lettering na po tayo. Pipili lang po tayo ng cheese na ating gagamitin. At ito po ang ating letter. Didiin lang po natin siya. At ito po ay ipipress lang po natin siya para lumabas ang cheese. Sa ganitong sitwasyon po ay hindi sumama yung may butas sa ating lettering. Yung cheese niya hindi sumama. Kailangan natin gumamit ng kutsilyo. Pero sa ibang letter po ay hindi na natin kailangan gumamit ng kutsilyo. Kaya yung iba po ay wala naman pong butas katulad nito. Ganyan po. At sa mga ating pinaggamitan na cheese, huwag po kayong mag-alala, magagamit po natin yan sa ating puto. Pipili lang po tayo ng pwede pa nating magamit. Ganyan lang po. Hello guys! Ito na pong ating lettering na cheese. nag din po ako ng mga flowers. At ito pong nasa right ko, nag-slice po ako kanina. At itong nasa left ko, ito po yung mga pinagamitan natin kanina sa ating lettering magagamit din po natin yan sa ating puto. Then, proceed na po tayo sa ating mga ingredients. Hello guys, ito na pong ating mga ingredients na gagamitin. 3 cups of water, 2 cups white sugar, 4 cups all-purpose flour, 4 tablespoon baking powder, 3 eggs, medium size po yung ginamit ko dito, 1 and half cup powder milk, alas po yung ginamit ko, half teaspoon salt, one tablespoon vanilla, half cup melted margarine, yung nabibili lang po sa palengking ginamit ko. Then proceed na po tayo sa ating step by step sa paggawa ng ating puto cheese. Step 1, yung mga itlog, lagay po natin sa isang lagyanan. Ganito po yung ginagawa ko para kung halimbawa pong may sira po yung egg, hindi po madadama yung mga ibang ingredients. At yung shell na po na sumama, tanggalin lang po natin. Mix lang po natin. Add margarine. 3 cups of water. Then, add na po natin ang 2 cups of white sugar. 1 tablespoon vanilla. Mix lang po natin hanggang matunaw po ang ating sugar. Bago po natin niilagay ang ating mga dry ingredients. Kasi bawal pong ma-overmix ang ating puto. Step 2, add all dry ingredients. Kagamit po ako ng salaan dito salt, baking powder, powder milk, and all-purpose flour. Sasalain lang po natin. Napapansin po ninyo ay may mga bubuo. Dudurugin lang po natin yan para masala din po sila. Napapansin nyo po ay may mga nasa salaan pa. Maasin po yan. Rock salt po kasing ginamit ko. Buos lang po natin. Sawa lang po natin. Then, ito na po ang ating mga dry ingredients. Mix lang po natin sila. Pagdating po dito, dahan-dahan lang po sa pag dahil bawal po ma-overmix ang ating puto. Mix lang po natin ng mabuti. Dahan-dahan lang po sa mix Dahil hindi po siya pwedeng ma-over mix. Sa mga bubuo, wag po kayo mag-alala dahil gagamit po tayo ng salaan. Sasalain po natin siya. Kahit may buo -bu pa po siya, sasalain na po natin siya. Dahil dito po sa salaan, imimix pa po natin siya ng dahan-dahan. Kaya dapat huwag po siyang ma-overmix dito sa ating palanggana. Umamit lang po ako ng spatula para po makuha natin ng ibang ingredients. Mix lang po natin ang dahan, -dahan hanggang ang ating mga buo-buo ay madurog. Kaya hindi po natin siya pina-overmix doon sa palanggana dahil dito ay imimix pa po natin siya. Ito na po siya guys, wala na po siyang bubuo at kung inyong napapansin may kunting dumi-dumi po siya, kaya mas maganda po nagsasala po tayo. At sa ating ilalim, kukunin po natin yan. Hello guys, ito na po siya. Kung inyong napapansin ay may mga bula-bula po siya. Mix lang po natin siya ng dahan-dahan. Then, set aside na po natin siya ng 10 to 15 minutes. Yan guys, naglagay na po ako ng mixture natin na puto sa ating dalawang mangkok. Yung isa po plain lang po siya. Yung isa, lalagyan po natin ng na food color na kulay red. Sa paglagay po natin ng food color, depende na lang po sa kulay na gusto ninyo. Gumamit po ako ng 1/4 teaspoon. Hindi po natin siya pupunuin. Tatansyahin po muna natin. Mas maganda po hindi po siya makulay. Light lang po. Okay na po ito. Yan guys, mix lang po natin ng dahan-dahan. Nung naglagay po ako ng mixture natin na puto sa dalawang mangkok, may mga bula-bula pa po siya. Doon po ako naglagay dahil lalagyan po natin siya ng food color. Mi-mix ko pa po kasi siya. Para hindi po siya ma-overmix. Yan. Napapansin nyo po nawawala na po kunti-kunti ang ating bula-bula. Set aside pa rin po natin siya. Wala pa po tayo sa oras. Yan. Meron pa po silang kunting bula-bula. Yan guys. Ito na po ang ating mixture na puto. Kung inyong pong napapansin ay wala na po siyang masyadong bula-bula. Napakaganda niya, mga guys. Siguradong napakakinis ng ating puto. Then maglalagay na po tayo sa ating mga molder. At kung inyo pong napapansin ay may anim po akong molder dito, apat na medium, dalawang small. Meron po akong ipapakita sa inyo mamaya sa aking mga size na niluluto. Yan, guys. Maglalagay na po tayo ng mixture na puto sa ating mga molder. May ipapakita lamang po ako. Dapat po ang ating mga molder ay ito yung tuyo. Wala po siyang katubig-tubig. Dahil ang ating puto ay napakaselan po niya. Dapat hindi po siya matuluan ng tubig. Kaya ang ating takip sa steamer ay may tela po siyang makapal. Dito po sa dalawang molder, maglalagay po tayo ng punong-punong 1 -punong tablespoon. Yan po. Punong-puno po siya ha, mga guys. At sa ating dalawang medium size, 1 tablespoon din po siya. Kaya lang po mga guys, hindi po siya masyadong punong-puno. Ganyan lang po siya. Yan po. At sa ating dalawang small, yung 1 tablespoon po ay ihahati po natin siya sa dalawang molder. Ganyan po ang aking ginagawa. May papakita po ko sa inyo mamaya. Hello guys, ito na po ang ating steamer. Kung inyo po napapansin ay kunti lamang po ang aking tubig, ibaling magdadagdag na lang po kayo, huwag lang po siyang marami. Magpapakuluan na po tayo habang maglalagay po tayo sa ating mga molder. Then, yung takip po natin ay may makapal na tela. Yan guys, ito na pong ating mixture na puto. Nakapaglagay na po tayo sa ating mga molder. Explain ko lamang po, habang tayo ay nagpapakulo ng tubig, ay hindi ko po muna siya lalagyan ng cheese sa taas. Para pong ating mga puto ay makinis at Makikita niyo po ang pagkaumbok niya mamaya pag naluto po siya. Steam po muna natin to ng 10 minutes sa medium na apoy. Yan guys, kumukulo na po ang ating tubig sa steamer. Lalagay na po natin ang ating puto. Dapat po, pag nilalagay natin ang ating puto, ay kulong-kulong -kulo po ang ating tubig sa steamer. At takpan pong mabuti Tingnan pong mabuti kung meron pa pong nakasiwang na hindi nakatakip dahil masisiram po ang pagkaalsa ni puto. Then steam po natin siya ng 10 minutes. Ito na po ang in-steam nating puto. Yan po sila mga guys. Lalagyan na po natin sila ng mga cheese. Then steam po natin siya ulit lang 5 minutes para po mag-melt po ang ating cheese. Yan guys, nalagyan na po natin sila ng ating mga cheese. I Steam po natin siya ng 5 minutes niyan. Tatanggalin lang po natin itong pangalawang salang. Yan po. Tanggalin lang po natin ito mga guys. Papalitan natin ng may nakalagay na cheese. I Steam po natin siya ng 5 minutes para magmelt po ang ating cheese. Hello guys, ito na pong ating puto. Yung pinakita ko po kanina, apat na medium size, dalawang small. Ito na po sila. Tinanggal ko na po sila sa ating molder. Yan po sila mga guys. Kung yung pong napapansin, iba-iba pong kanyang sukat. Laki. At ang ating mga molder, kung yung pong napapansin, ay wala po silang mga nakadikit na puto. Ang sekreto po dyan, pagkahango po sa steamer, Tanggalin po kaagad sa ating mga molder para po hindi na po sila dumikit sa ating mga molder. Hello guys, ito na pong ating puto ala deluxe with letters. Tenen! Ayan na po sila. Ito po yung mga puto kanina. Iba-iba po ang kanilang sukat. Ito po si small. Medium. Sakto lang po sa 1 tablespoon. Ito po naman ay punong-puno sa one tablespoon. Ayan po sila mga guys. Then, pa-like and subscribe din po ako sa aking YouTube channel para updated po kayo sa aking i-upload na video. Salamat po sa Diyos.